Welcome to LuvLiNes. Delivery? Ano kaya yan? Tara, tignan natin. Ay. Ay. Yan. So, galing siya ng Lazada. Lazada item? Ayan. Ika lang, hindi ko mahuli. Hirap naman buksan. Bubble wrap pa. Pababol wrap pa. So, ito na yung aking order. Ay, Chips Delight. Ayan. grabe. Chips Delight. Ilang piraso bilang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isang dosena. So, yan. Nasa 144 lang yan. 144 lang. Buksan mo na nga. Buksan. So, Patingin ng isa. So, ito na yung Chips Delight na binili ko sa Lazada. So, dito natuwa ako kasi katulad siya na nabibili mo sa supermarket, wala siyang durog-durog. Walang durog-durog kasi naka-bubble wrap. Oh. Ito yung pinakamaganda kasi galing ito mismo sa manufacturer. Pero, totoo lang. Sa galing ko kasi binili. Patingin. Ay, saka na yung pagbukas. Sige na nga. Yan na yan. Yan. Okay, so that's all. Thank you for watching. Have a good day. God bless. Yan! Gusto ko yung pagkagawa nila sa galing ko. Doon ako bumili. Lazada. Suki. Sige na nga. Alright. Hanggang sa muli. Thank you. Thank you. Thank you. So much for watching. Thank you so much for watching. Have a good day and God bless. And don't forget, God loves you, your God's beautiful creation. I'll see you in the next. Mwah. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.